Hi guys! Welcome to my channel. This is Marisol De Silva and welcome to my third vlog. So hi guys! Welcome to my another vlog. So this is my vlog number 3. Syempre ngayon, quarantine. Papatagal tayo sa bahay. Syempre yung iba masaya. Yung iba malungkot kasi syempre wala ng budget karaniwan sa atin. Talagang ang hirap kasi hindi tayo sanay na mawala ng ganito katagal. At tulad ng iba na nagtatrabaho na walang work sa loob ng isang buwan. Pero syempre habang tayo ay nasa bahay, bilang vlogger, first time vlogger, beginner, bibigyan ko kayo ng mga tips para syempre hindi kayo mabagot. Syempre number 1 dyan. So yun nga, tips lang. Syempre pag nasa bahay tayo, kung kasama naman natin yung pamilya natin, syempre yung oras, tulad na nagtatrabaho tayo dati, medyo busy tayo noon. Pero ngayon, kasama na natin sila. Bigyan muna natin ng konting panahon, tsaka lagi lang po tayo magdasal. Ngayon po, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng smooth and creamy leche flan. Simple lang po ito. Totoo lang, para po ito sa birthday ng asawa ko next week, ginawa ko lang. At salamat din po sa nagturo sa akin ng paggawa nito. Kasi ang tagal ko na pong gustong gumawa ng ganitong dessert. Kasi ito po yung favorite ng asawa ko. At syempre, ng ibang kamag-anak ko din. Kaya sana po, pag po kayo magsawang manood and keep on watching. Thank you!